Tao. Oo. Pangalan. Oo. Eric. Hindi. Daniel. Hindi. Artista. Pwede. Babae, lalaki. Oo. Ano mo ba? Babae, lalaki. Oo. Hindi oo. Artista. Oo. Pangalan, babae, lalaki. Binagsaan. Babae ni lalaki. Hindi oo. Set. Hindi. Daniela. Hindi. Catherine. Hindi. Kisi. Hindi. So Ramirez. Hindi. Cardo Dalisay. Hindi. Lola Flora. Hindi. Charo Santos. Hindi. Joe Hilario. Hindi. Kisa mo. Kisa deh. Si Uncle Piding. Di ba ano mo siya? Babae, lalaki. Galibog ko sa pagtubag. Tao? Hindi. Bagay? Hindi. Hayop? Hindi. Lugar? Oh. Luzon? Hindi. Visayas? Oo. Region 7? Region 7. Oo. Oo. Saan mo ito na Region 7? Sikihor, Dumaguete. Sikihor, Dumaguete, Cebu. Saan? Hindi. Oo. Sikihor? Hindi. Dumaguete? Hindi. Cebu? Oo. Cebu City? Hindi. Saan ito na kinatawag? Tuburan? Oo, sakto. Tuburan mo nasa may... Hey. Hindi. Bagay? Hindi. Hayop? Hindi. Lugar? Hindi. Wala. Dili sa dayop. Dili gyud. Dili gyud. Gyud. Anan. Abat gurne. Hindi gyud, hindi. Rural eh. Sama na. Dili tulisaw. Dili bagay. Dili, hindi. Pwede. Bagay? Pwede. Ginagamit ng tao? Oo, ginagay. Oo. Brief? Hindi. Sabon? Hindi. Sinina? Hindi. Kwintas? Hindi. Relo? Hindi. Time. Matilisod-lisod sa tinuod ba? YouTube! Tao, bagay? Tao? Pwede. Tao, sa ay po. Tao sa ano? Vlogger? Hindi. Artista? Hindi. YouTuber? Hindi. Dito? Hindi. Sa di Rumal Bala, no? Si Alze? Hindi. Udah kisah udah tahu pada deh. Si Kor? Artista di pa dancer? Hindi. Biker? Constructor? Tao? Pati surap na ano ba? Si Tokroy? Hindi. Kisah deh. Vlogger deh. Artista dilipot. Mayor? Pwede. Presidente? Oo. Presidente? Duterte? President Duterte? President Marcos? Sakto na. Tao? Tao!
Oo. Oo. Sikat? Oh. Artista? Oh. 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 Vlogger? Oh. Oh. Nasa Tuburan Vines? Oh, pwede. Piding? Hindi. Butsoy? Hindi. Pidot? Oh. Oh. Tao. Oo. Tawa? On. Nahainin ko na Cebu. Hindi. Hindi. Nasa bod bagiti. Wala, sityo. Wala po. Ay, taga-asa ka ng presidente. Hindi. Artista? Pwede. Pwede. Taga Cebu? Hindi. Taga Bohol? Hindi. Oh, taga Zamboanga? Hindi. Taga Manila? Hindi. Ah, sa din ka ha. Taga Zimle? Hindi. Senador? Mayor? Tao? Kon, di na po, kuan, taga Hine. Hine, kon, sa, dili? Taga Sikihor, dito taga Sikihor, no? 23 sikan. Ay, 23 sikan! Kon, tao? Oo. Taga-asa mo nito, artista? Pwede. Pwede? Ginoo, ito mo ni. Si Kuku Martin? Hindi. Oh, si Kuan. Si Aura. Si Aga. Ay, no. Tao? Oo. Nahine? Hindi. Gwapo? Hindi. Di ba? Kuan, kining artista? Hindi. Vlogger? Hindi. Driver? Hindi. Tawa? Oo. Babatay? Oo. Kadong Pornhub? Pornhub? Hindi. Hindi ba? Iba na? Hindi. Ya. Pero babae? Oo. Jeffrey? Hindi. Sumong bajihan na rin ng Ya Khalifa? Hindi. Sa mo nang natanaw naman ako tanan ruwa ya mo araw. Mga idol mo? Andrea? Hindi. Ay. Si Uy, Bisay mo? Hindi. Ludi. Taga Asaman? Oh. Pwede. Taga Siya? Hindi. Magite? Hindi. Siba? Hindi. Manila? Oh. Oh. Mama ni mo. Mama ng lahat. Ay. Sili ni lagi. Tao? Hindi. Bagay? Hindi. Hayop? Hindi. Lugar? Hindi. Pagkain? Oo. Sibuyas? Pwede na pagkain, no? Sibuyas? Ha? Burger? Hindi. Fries? Hindi. Siomay? Hindi. Nasa restaurant? Na. Oo. Soft drinks? Ha? Soft drinks? Hindi. Chicken Joy? Hindi. Nasa restaurant. Adobong manok? Hindi. Pakbet? Pwede. Ha? Pakbet? Pwede dyan na kayo na. Pinakbet? Ha? Hindi. Gulay? Ha? Gulay? Hindi. Pwede. Ha? Kalabasa? Hindi. Gamay to sa kalabasa. Gamay sa kalabasa? Maliit? Pwede. Talong? Hindi. Ampalaya? Hindi. Nasa restaurant. Nasa restaurant kami. Saan na? Ibutang ilay sa plato sa. Dessert?
Tao? Hindi. Bagay? Oo. Ah, magamit ang tao? Oo. Prep? Hindi. Pante? Hindi. Kutsara? Hindi. Nasa bahay? Hindi. Cellphone? Hindi. Bagay na? Oo. Bagay ito siya. Stand? Stand? Hindi. Sana. Kau? Ha? Kau? Baka? Kau? Ako? Kau? Hindi. Kalau ba? Kalau. Mana? Kan dia kan gisuot na to. Tao? Hindi. Bagay. Pwede. Bagay. Pwede. Ginagamit. Oo. Sa bahay. Pwede. Kusina. Pwede. Sa sala. Oh, Pwede. sino to? Pwede tanan. Walis. Oh. Hindi. Bagay. Flashlight. Hindi. Ginagamit sa umaga. Pwede. Sa gabi. Pwede. Sa kadlawon. Pwede. Pwede sa kadlawon. Pwede. Kondom. Hindi. Hindi. Ginagamit sa kadlawon. Ginagamit. Nadire. Pwede. Nadire. Cellphone. Oo. Tao. Bagay. Ribon. Hayop. Gamit. Ribon. Hindi. Prutas. Hindi. Lager. Hindi lagi. Hindi. Hindi ba? Hindi. So na. Di prutas no? Hindi. Gamit. Hindi ba? Tao. Hindi sino kita. Di siya kita. Hindi ba? Di prutas no? Hindi. Gamit. Hindi lagi. Hindi siya. Hindi mo. Media. Hindi. Hindi ka kutang na ano. Ha? Hindi ka kutang na. Word. Ha? Pwede ba? Pwede. Word. Yupern. Hindi. Ha? Hindi. So na. Hindi ka kutang na. Hindi ka hindi. Hindi. Hindi ka ganun. Hindi. Ayaw. Tao. Oh. Ha? Tao? Hindi. Ayaw. Oh. Ayaw. Wang unggoy. Oh, the misery. Everybody wants to be my enemy. Oh, the misery. Kita kasi iti pranuding karon ay.